Adi sa di balde din ang tutubigan. Puti. Bigyan mo katikot, babaw. Tutubigan ng katikot. So, balde na kulo. Oo. Tebe na. Oo. Hindi mo kulo sa babaw. Tutubigan pa lang Kuya Bobby. Tutubigan. Gatikot sana. Adi, Oo. Si Kuya Bobby dito. hindi ko man tinubigan. Muna eh. Dito si Kuya Bobby. Tinulungan lang ako ni Kuya Bobby kasi ako dun sa kabila. Dapat ka naman na lang adi. Para pagkatapos ko, tuyo na yan. Hindi pa naman matapos na. Ano siya may sundo? 11:30, dugay na. Oo. May tagaklaro mo na GoPro ko. Dawa din pa kapuli doon. Patungan pa nun. Oo, ipapatong sa ano. Yung garo diretso. Tapos na ka to? So ito na ang kabila. Iwanan ko yung GoPro dito kay Bobby. Initan nito. Alam. Ayan. Para pag ano matuyo na siya, nilipatan ko na para isang ano lang yung amoy para matapos ngayong araw na to kasi kawawa man si Ate Bidang. Isang tingutan lang. Isang singhutan lang. Masaglit lang naman yan. Lalo, tumaya pag-tipsy ka na kito. Mahilang booking. Walang booking yung joyride. Kaya nagpintura mo na si Kuya Bobby. Walang nag-booking sa joyride, nagpintura muna. Yan Kuya Bobby. Pwede na Kuya? Pwede na luyo? Daw niya pagkapuli doon. Pipintura dyan sa kabila si Kuya Bobby. Yan na di buhok. Pinturan. Pati buhok. Pinturan. Pati yung buhok puti. Anong tunay na pintura? Pati yung ilong may pintura. Hindi na di. Oo. Ibang pabatan. Di man. Ang kabila na. Bibi. Tadi na Chucky. Tadi na Panjiba. Tapos tadi na Puti. Musdang pala. Makin dito. Habis pa ko sa buntang pa yung tindolan. Nasali, ako magkaon. Pintura. We're gonna be, too hard to run
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, but it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Alam po at okay na yan yung kulay puti. Kasi paputungan pa naman nung mapol. Sakto. Salamat kay Bobby. Tinulungan na ako para matapos itong pinturahan dito. Ayan po, tapos na dito sa kwarto. Bali, ito, pinintura na ni Kuya Bobby para pagkatapos ko na mag-break time, ito naman yung babalikan ko. Magatuyo na yan mamaya pag break time. Kain muna tayo. Alright. Ayan, break time. Sila kumain na. Tinapos ko lang yung pinipinturahan ko. Ate Yoli, shoutout po. Yo. Ay, oo. Sarap yung tuyo. Ate Yoli, Kuya Rod, Tinapos ko na para isang amuyan lang. Tayo, mga Bisaya. Sarap yun. Ang si Vince naka-live. Ay, shoutout kay Jong. Ayun, naka-live. Oh, may palipad no. Yun! Kulay blue. Kulay blue. Maya. Ayan po, back to work na tayo. At para matapos na yung pipinturahan. Diyan na lang sa kusina yung 2 kwarto tapos na. Para kasi yung amoy ng pintura bawal kay at bidang. Yo. Tulog ni bago. Tapusin ko na to. Grabe, masakit sa ulo yung pintura.
Po, bali ubos na nga yung pintura. Wala na tong laman. Wala na. At ito, okay na siya. Tapos na. Ito tapos na rin. At yung pintuan dyan sa kwarto, okay na. Yan. Yung tapos na rin ni Vince. Bali lahat na po na pintura na pinto dito sa bayan ni Ate Bidang. Okay. Ganda na. Yan na. Lahat na may pintura. Ito doon. At si Ate Bidang nandun sa kila Jamila. Gawa nga ng yung amoy kasi ng pintura. Kaya yun, tinapos ko na. Tinapos ko na para na siya dito sa bahay niya para mawala na yung amoy ng pintura. At yan po, hanggang dito na ang vlog na to. At yun, siyempre maraming salamat po ulit. Lagi kami nagpapasalamat sa mga sponsor, lalo sa mga sponsor na ang pabahay na to. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Alam niyo na po kung sino kayo, para kasi baka may makaligtan tayo kung mapasalamatan. Ayan po. At tapos na natin magpintura. Ayan, ingat po kayo palagi sa work nyo. Ayan po, bye bye.